Good morning, guys! Oh, nag-fog na naman kasi yung aircon natin dito sa kwarto, 24 hours namin yan naka-on, pati yung sa bata. Dito naka-on, di ba? Hindi nyo na makita. So, ilang beses ko yung pinunasan. Gusto ko ipakita si Holly kasi ang kanyang tita hairdresser. Ayan, si Tita Ever. Ayan, nagpapaayos na naman po siya ng buhok. Ang dami-dami niyang buhok dito sa Philippines kasi tingnan nyo, guys. May pa-braid siya sa harap. Tapos sa gilid, and meron pa siya dito. Super love niya ang hairstylist niyang yan, si Tita Ever. And, ang dami niya namang kagat, guys. Okay. Ayan, ang dami niya namang kagat. Di ba lumabas kami kagabi? Kasi dito, ini-spray namin dito lagi. Allergic siya, guys. Tingnan niyo, magang-maga ang kanyang. Ayan, ala. And then, ang dami. Ayan, magana naman siya. Oo. So, don't pop it. Okay, naglagay na ako ng cream. Tapos, meron din siyang antibiotics. And dahil tanghali na kami nagising, nag-almusal yung mga bata, tinapay with Ladies' Choice. Ito pala yung lunch namin. Today is, anong date ba ngayon, be? 29? Yeah, 29, Friday. Tapos, eto, meron tayong kuyog. O yan, masarap na inunon na, ano yung limabulinaw kung sa Bicol? Talimago sa Bicol. Tapos sa mga bata, pork chop. Tapos meron pa doon si ating nilulutong tortang talong. Ay, may tortang talong kami. Ano to, masapili? Ayan, nagpapakulo para sa pili. Tapos meron pa tayong pritong, ano to, te? Tulingan. Tulingan, ayan. Yan yung ulam natin today. Nagpapakal si mamang avocado. Tapos ito yung nabili natin kagabi. Ayan yung pili. Oh. Kunti lang yung pili mo, mahal la. Pag pumunta si Crisel, wala na tong pili. Nagpakakang kuyog. Hindi ko alam kung anong Tagalog ng kuyog, guys. Sa inyo yata ginamos. Basta yan sa amin, masarap yan. Tapos ang batang to, oh. Kagabi, nagbini siya. Pawis na pawis siya. Kakasayaw ng bini. Kahapon niya lang yun napanood, diba, Ever? Kahapon, pinano yung kay Tita Ever niya. Tapos, sabi ko, itry niya. Hala, ang daming ganap sa buhok ni Holly. Oh my God! Holly, let's eat. Nakaligo na pala ako, guys. And ready na yung lunch. Tara, kain na tayo. We're gonna eat na. Come on, let's eat. Tinali ko na yung buko. Bawal dapat yung saling kasi diba, riniban. Pero hindi pwede kasi sobrang init talaga kahit naligo na ako. Ayan yung food natin today. Tortang talong, kuyog. Nakalimutan ko basta yung maliliit. Tapos yan, prito, kuyog, and sa mga bata, talong, and pili. Kain tayo, guys. But do not make a video. Wash your hands because that's money. Okay, come on. Wash your hands now. Hey. Mama, sit down next to mommy. What is this? Pork chop. And get ketchup. Okay. There. You can sit wherever you want. Baba ka mga apit na lang, Baba. Ketchup ko na. Ketchup daw mo. Nasaan mo na ng ketchup ulam? Yan. I just still have that. May tag pa pala sa may shop. Mom, you still have that. Okay. Look, I don't know how to do it. Ready? No, it's too hard na. You're strong. Wait, careful. Baka maputol mo yung ano. Thank you. Hello, thank you. Dito ka na. Dito ka na. Mami. Dito ka. Next one. Okay.
More? Wash your hands first. More? Wash your More? hands. Okay. Ha? Ano yun? Si Holly, nasasaktan siya sa mga maganyang ano, pagka. Yan, okay, ito. Pork chop. Ha? Okay, I can have it. It's alright. Are you gonna eat with your hands? Kinda siya with Ha? Ketchup fingers. Look at it. It's alright. See next to you. Come on, it's alright. Come on, baby. You said you don't like the ketchup. You like the other one. Good, Dad? You know. Kaya, baby, kami tumabi. Next year, oh. You know, si Tita Ever. Yes. Yan, dami ang pang-pang. Wala. Ayun. Ayun mo, anak ko. Serious po. Sorry po. Baby, kami baby ko. Abo niya nga. Spaghetti na. You like the ketchup in? Oh, Kailangan sila na? yung sayo. Sana. Bungog-bungog. Uy, noon kita mo. Atcha. Sige. Mag-enroll ako sa gym, guys, kasi kailangan. Sana. Kailangan niya. Anak ko dyan, meron. Mali na siya. Diyan ka na. Ano man alam? Kahit si Papa. Ma. Bulok, may rin ka lang halin. Wala. Wala. Masiliw. Mama. Matang mo si Papa hain. Oh, di ka daw ka na ba? Pilay-pilay na ito. Ito masakas. Ganun mo. Pero ba, di siya magsakat. Ano yun? Napito ko tayo walang tipo nun. Ito tayo. Good. Try this one. This is good. Try. Sandra! Ano, ulo? Pili na kakain ako ng isa. Malato ko mo sa dito. Babasik daw ito na. Ano tayo ito? Talima mo. Yes, you can. Malo, masusla. Yeah, the extra naman. Yan, duman. Nagdala na siyang pili. Yung nga, nagpusin na dahil siya. Tita? Gusto lang ba pinugto? Ha? Hello? No, I don't think so. If there is, it's a little. Hello? Let's go. Naroon, di ko marayagan. And dito, let's try it now. Sarap ng talima ako dyan. Pwede ko ang buka na talima ko ako dito. Pwede. Nga, ma-approve mo. Akin mo. Katakot ka. Bisa kayo yung mga nungkuro. Kaya nga Laki tayang kamay pulong ketchup. Favorite niya. Para.
You want more? That's the... Brand lang. Tayo mo. Susan! Kaluwas anak, kaya buong maniti. Kwarta. Naging ba ito, Bing? Bumuk na ba? Thank you, Lola. Ano naman? Hi guys, hindi mo ako na. Kumakain pala ako ito. Kasi nagluto pa rin yung mga masarap mo yun ang ayam. Masarap. Pag kinagala, tapos kinagala. Ngayon ang siguro. Pero ako, kanday pa mo yan. Nagadun na na. Okay ka na? Bakit ang bilis? Diet run. Ay, bawal na Hindi nga napili niya. Naman na kita, ma? Dapat nagpapakan, bakit urado kita may mga kabantuan ka? Ito yung nagbubuhay. Wala naman siya. Pero dali ito. Tapos ito para palit, di ba? Ito para pili, mo mo. Hindi mo kami yun. Ito para pili dito. Ano? Dila ko para palit mo. Siguro ito mag-face to. Gambot ko. Hindi matalit. Hindi ko gantong ba? Ano ba yun? Siguro after ko magkakagin namin sa... Please, baby. What? It hurt. Do you want me to buy ice cream? Calm me down. Ay, naman kinagatan niya. Kasi nagdarap ko lang. Ang buko ko. Saan? Sa birthday? Ito pa nga. Gano'n ba ka? Oo. Ipakit ka. Ha? Ipakit ka. Naligo ka na. Meron nga. Ipakit ka. Ano na pa? Makalalig kami. Teka ba ba? Teka makalalig may ba? Kabulungan? Oo. Okay, dapat isnatama. Iban na. Ilan? Ito pa. Bakit na ba yan? Ano lang sa tapos mo? Sa ang araw nila. Ito yung Ano sa tapos? Okay, gusto mo? Di ba na lang? Ha? Okay na lang. Ano ba mo? Ito yung siyempre. Oo. Mamaya, pagkatapos mo, Tapos lumabas ka rin doon. Guys, tapos na kaming kumain. Hindi ko na napakita sa inyo. Ang dami kong nakain. Yan na lang natira. Tiyanan. Ubos. And si Holly, hindi siya kumain. Wala siyang gana kasi nga yung kanyang ang kagat, sobrang swell. Tapos sinintay lang namin yung findings kasi meron naman kami mga kamag-anak na mga doctor, so pinicture. Pero yung pinsan ko nung isang araw, si Carol, nandito na rin siya, binigyan na siya ng Bactroban. Pero kailangan ng gusto ko intake na lang, no? Mas maganda intake kasi para maging okay siya. Ang dami din sa chinilas ng pangar. Ayun, tuman niya! Yung Puti. Ito okay, hindi sa imo. Pag Okay. email, makumanhar ang imo. Hala. Talaga. Yeah, it's normal, baby. It Okay. hurt. It's alright. The It hurt. one, Other one your legs, so it will go away, baby.
Inailan ko na nga na ini madry maano na. Lola pala, she put it already because it's dry, so it will help quicker, Baba. Nagpabili pa ako ng ice cream kasi yung mga bata. Guys, tapos na pala ako kanina pa rin tapos kumain. Ngayon, nagpabili ako ng ice cream. Ube ice cream. And cookies and cream. Oh, the stick for Holly daw. You want it, Baba? No, it's alright. You can have that, Kuya. Okay. Nakalimutan bumili ng cone. Buti na lang, meron pa kami yung cups. Yung sa salad, nung binyag ni Holly. Ayan yung ube. Save me some more later. Second round na sila. Cookies and cream. No more. That's cookies and cream need to be finished because it's not much. You can have that one now, Kuya. You can have that one now. Let's go. Kuya, can you get my water there in the bedroom, please? Si Hori, hirap na hirap siya kahit magchinelas. My water in the bedroom, please. Kasi pati yung ano niya, meron siyang kagat ng lamok. Meron siyang ano, yung long sleeve na pang swimming. Hindi pwede kasi nga, ang sasakit ng ano mga kagat niya. Just don't touch her sore. Okay, good job. Ano ba galat? Ay, Sandro. Nag-table. Tingnan ka kahit nagtumangkit sa imo to ta nagpadya. Ayan. Okay. Magkasa. Wadang Baba. That was fun. Magkasak. Ala, wala na. Mauubusan ako ng memory. Sorry guys, hindi ako nakapag-transfer. Ako pala si Holly doon, tsaka si Ever sa pool, yung dalawang boys nakaligo na. Napag-transfer na rin tayo ng mga files sa computer kaya may space na ulit tayo. And 4:31, nakapag-change outfit tayo kasi mag-enroll ako sa gym. And dala ko tong Saski na bag para bag natin pa nag-gym tayo. So today, yung first time natin mag-enroll. Mag-enroll pa lang kasama ko si Jackie. So, okay. Ito po yung service natin papuntang gym. Sincere pera. Sisilyo ka? Pera kay kuhan mo. Ay na. Tapos sisilyo ako dito. Oh, sige na. Oh, sige na. Mag-commute ka na, Pen. Po kami sa San Lorenzo. Dito na kayo mag-gym. Mag-bend down. Sa arms mo, sa arms ko, sa end. Hindi mo na. Hindi. Sa forearm. May lasag ka ba? Rest na. Set na. Kaya mo na? Set na mo na? Mag-set mo na ako. Ay, saan guys? Hindi ko ma-rest. Monday lang. Sunday lang ma-rest. Sunday lang. Oo. Up. Napaparo ko na dyan sa inyo sa Napaparo ko na sa inyo sa Yan ang mag-debate
Tapos na kayo ni Jack sa second floor. Aircon doon. Dito sa third floor, hindi. Pero nandito yung cardio. And tingnan nyo yung mayon. Ang ganda ng mayon. Napaka-clear. Oh, diba? Ganda ng view dito sa third floor. Oh. Ayan. Diba? Meron pong palibreng avocado, pero hilaw pa po. Ang gayo na ng mayon. Ano? Hilingon. O, diba? Pagkatapos yung mag-gym, pwede kayo magtambay dito sa labas. Okay lang. Ang pawis namin ay sobrang tumatagagtak talaga. Sa Australia, hindi ako pinagpapawisan. Kahit isang oras na ako doon. Dito. Oh, pero, bawi naman tayo sa view. Ganda ng view. Guys, tapos na kayo mag-gym. Real ang pawis namin. Para kami naligo ng ayan o. Hindi biro. Hindi biro. Totoo po to. Totoong pawis. First time Totoo ko po nag-gym kami day 1. At parang hanggang day 1. hanggang day 1 lang po ang gym. First, and ito na rin po ang last. So, bro, grabe. Parang akong may gripo sa cleavage ko. Ganon yung pawis ko. First time kong pawisan na ganito. Kasi, di ba, doon sa Australia, nakikita ko nag-gym, hindi ako pinapawisan. Dito, grabe. Tagaktak. Tingnan nyo ba? Yan. Marirelax sa pag nakita nyo yan. Maalis yung pagod. Ayan, may hangin na. May hangin. Tapos may pa... Kung nagutom na po kami after gym. Kaso hilaw pa yung avocado. Pwede po magpitas. Dan muna kami ng pharmacy kasi bilan namin si Holly ng gamot. Nakaliglop lang ako guys. And si Holly, ayan, nagpapa-break na naman. Si Kuya nauna na sa plaza kasama si Jackie. Tapos, tatawagan ko si Jack kasi kakain kami sa sa Graceland. Gusto ni Kuya magpansit eh. So, magi-Graceland kami for dinner. Si Mama, hindi raw siya sasama kasi kumain na siya yung tira kanina. Kinain niya na. Tsaka si Papa, ayaw na yung sumama. Pagod na sila. Si Sak ang naiwan dito, oh. Nasa phone ko. And sobrang init. Kahit bagong ligo, sobrang init. Ayun si Mama nagwawalis doon. Pinawalisan niya yung mga kwarto. Nice! Water, baby. Okay. Nasa project na pala kami, guys. Malapit na kami sa Graceland. Ayan na. Si Sak nandun kay Ever. Kami lang, si Kuya, sinama ni Jackie, pumunta somewhere. So, dito na tayo sa Graceland. Yeah, I will give the money. Give it to the guy. Thank you. Tara. Ayan, Graceland. Baba, what do you want? Masama ang pakiramdam. You have to eat because you're gonna take medicine, okay? Okay. I'm gonna get you Bake Mac. Yeah? Naka-order na kami. Si Holly, wala sa mood. Si Sak, may nakitang puto. Gusto niyang kunin namin yung puto. Okay. Yeah, but you have to eat first, okay? May ano din siya, hopia. Kuha din tayong hopia. Ano to? Hopia munggo. Ay, ito kuha din ako. Hopia baboy. Ay, ang dami kong gusto. Tingnan nyo, may hopia munggo, hopia baboy, and hopia. Diced hopia. Okay. Meron din silang hinsamada. Get this one for tomorrow. This is ham.
Get it. Pizza bread. So you want this one for tomorrow breakfast? Yep. Okay, so we get this. We get this one. Okay, get all that one. Yeah. And then the hopia. Well, I'm gonna get hopia. Ano to? Pulburon? Masarap ba to? Hindi ko pa na-try eh. Wala nang assorted. Cookies? Walang assorted para matry. Ah, you want that one? Okay, get that one. Ayan yung nakuha natin dito, guys. Mag-ano tayong eco bag kasi ano siya, mabubutas, no? Thank you. Thank you. Okay, let's go. Ayan na yung order ni sa spaghetti with chicken. Ito sa akin palabok with Shanghai. Guys, hey guys. Kain tayong palabok. You want Shanghai, baby? You have to eat because I cannot give you medicine. I love to see. Love the sauce? Gusto niya rin yung sauce. Miss ko itong, palabok ng Graceland. That one. That's yours, Baba, o lume. Sa kanya yung sabaw. Kaya po. Gusto ko. Yan, sa kanya. Thank you. And sa kanya yung ito. Thank you. Salamat. Okay, you drink now. Eat now. Punong-puno. So, humingi ako ng isang bowl kasi bang matagpunan si Holly. Lagyan ko lang siya dito. Tapos na siya kumain. Gusto niya na magputo. Masarap yan sa lumi. Ever. You want puto to? You can dip the puto. No. What did you say about the puto? Huh? Mine is better? Mas masarap daw yung puto. Kumakain na siya. Lobat na palang natin. Finish? Good girl. Kinakain niya na yung brownies. Tingnan niyo, bumili ko ng syringe para dito. Syringe. Yeah. So, bumili kami na, ito yung antibiotic ni Holly. Benadryl syrup. Antihistamine. Holly, No, you don't need the needle. Bumili kami ng syringe kasi wala siyang cap. So, dito natin ma-measure yung niya, gamot. Kaso may ganyan siya o may karayom. Ay, palubat din yung aking battery. Second battery ko to, lubat din. My God. Taking medicine now. Good? You don't, one more. So, kailangan ko siyang ipatake ng 5 ml every 8 hours. So, ang pangit ng syringe, hindi siya kasya dito. Natapon yung iba. Okay. Drink now. Water. Yung nagpapapicture. Come on, Sa! Come on! Uwi na pala kami, guys. Si Kuya, ayun, siya na naman magdadrive ng e-bike. Tapos si Sak nandun din. Kami ni Holly, Padjak. Okay, let's go. 11:01 na pala, guys. Guys, dito na kami. Good night, guys. Please like if you haven't yet. See you on our next vlog. Lagyan ko siya ng ointment, powder, kasi tingnan nyo, guys, magang-maga siya, oh. Alright, good night. Okay. Good night, guys. Thank you. Ito pa pala yung binili ko after namin mag-Graceland. Itong hydrocortisone. Tapos, powder. Ayan. Aside doon sa pinainom